panibagong video, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At kung bago ka lang sa channel namin, ay mag-subscribe ka na. Muli ako nga po pala si Jomai at siya naman po si Dian at siya naman po ay si Sheena. At ang aming surprise ngayong araw na ito ay si Ma'am G. Acomen, 50 years old from Bantur. Ayun, so ang gagawin nating surprise ngayon kasi si Ma'am G ay nasa ibang bansa. Kaya sa surprise natin yung mga anak nila. Kaya titignan natin kung ano magiging reaction nila. At syempre, kasama yung prank natin na babayaran nila yung handa nilang lechon baboy. Ayan, titignan na natin kung ano magiging reaction nila sa ating pa-surprise. Kaya ano pang hinihintay nyo? Aran na! A few moments later. Hi guys, nandito na tayo ngayon sa ating isa-surpresa. So, halina't samahan nyo kami. Uy, papasok pa ako? So guys, makikikain tayo ngayon dahil birthday. Hindi ako ba? Pasok daw tayo. Huwag kayong mahiya. So ano po, meron din po yung... Thank you. Wala kayo dito. Ayan, so ano po, yun na nga po, dumating na po yung sorpresa po para po sa inyo. And nasa labas na po yun. Yung ano, pero meron pong isa pong regalo. Opo. At kailangan nyo po yung hulaan, sir. So, tabi na lang po kayo dyan, ma'am. Tabi na kayo. Ayan. Nasaan ang atang hula? Wait lang ito. Ayun. So, mamaya po, magiging masaya ang ating birthday. Dahil may pag-games po tayo mamaya. So, hintayin na lang po natin yung kasama ko po sa dahil kinuha po niya yung huhulaan po niya. Ikaw yung bida ngayon. Ito na lang sa kanila. Ito po yung huhulaan niyo po, ma'am. Ilapit ko sa kanila. Hindi sila kayong sakto na lang po pag-uhula. Okay. Hindi po, Hulaan niyo po. Para pong Pinoy niyo po. Pakita mo muna sa kanila diyan para lang nila. Ayan, huwag mo papakita sa lang sa kanila. Ipapakita sa kanila. Oo. Sa amin, basta So, huhulaan niyo po yan, sir. Ma'am, kung ano po yung nakasulat yan. Ako na lang maghahula. Ayan. Ayan. Ito, magbibigay po ako ng... Ay, hindi. Kayo na lang po yung tao, hayop, bagay, gano'n. Okay, sige po. Ako na lang po magsasabi ng oo, hindi, sir. Okay, simulan na po tayo. Okay, 1, 2, 3, start! Oo. Hindi.
minutes naman po, basta masagot niyo pa yung tama. Ano pong hayop daw, alam ni sir, alam ni ma'am hayop. So sir, kayo po, ano pong tingin niyo sir? Hayop din, hayop. Hayop din, okay. Oo, tama, oo. Ano pong klaseng hayop? Ayun, tama, oo. Kambing, baka, baboy. Dapat po yung ano, yung specific. Opo, pwede. Dapat isa lang, madam. Ako. Baka. Hindi. Baboy. Pwede. Luto na. Sige, pwede. Kulay brown. Kulay brown. Sige, kulay brown na siya ngayon. Yan. Lechon. Baboy. Ayan. So, tama nga sila. Lechon baboy po ang ating pa-surpresa. Pero po, sir, itong lechon baboy na po to, hindi pa po yan bayad, sir. Kailangan nyo na po ba ang bayad ngayon? Opo, kailangan na po namin yung bayad. Kasi Sabi po kasi nandyan po yung may-ari po ng baboy na lechon baboy. Bali, 8,000 po yun, sir. Oh, no! Ayun. 8,000 po, sir. Andun na siya, di ba? Oh, sir, andun na po yung ano po. Sinanay ko ang bayad niya. Kaya na lang pag nabunot na niya yung ating ayun sa po, baka mama. Sige, mamaya nyo na lang po bayaran. Pwede ba yan? Mamaya na lang po. Pwede. Ayun po, pwede po mamaya nyo na yung bayaran. So, kunin na po natin yung ano po ninyo, surprise po. Yung lechon baboy. Okay. Ayan, tara po, sir. It's that day that comes just once a year. We are happy that you are still here. If you think you're getting old, well honey, let the truth be told. You only have eternity to go. You made it one more time around the sun. Now's the time you have to have more fun. So keep up the wheels, enjoy the ride. Venture out above the stride. Now's the time that we all have to say. Surprise namin. Happy birthday. Laugh and sing and celebrate your life. You are full of love and grace. It pleases us to see your smiling face. To see you rise and be a star. We know that you'll go really far. This life is short and you have just begun. So have a happy birthday. Celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate your life. A few moments later. Gilabat. Pagkapanagi sa Chris! Bawal sa clean. Sandungin na, nakalutya po! Kasi nang-delivery pansin, nang-delivery. Basang ko lang. Message lang na
Lalong-lalo na po sa financially. Salamat na kasi hindi niyo ako tinuring na manugang lang, kundi tinuring niyo po ako bilang isang tunay na anak. Salamat na pinagawa niyo kami ng bahay. Dito pa lang po na malaking utang na loob na po namin sa inyo. Salamat na andyan kayo palagi para sa amin. Isang sabi lang po namin sa inyo, tinutupad niyo agad. Kaya walang hanggang pasasalamat po sa inyo. Wish lang po namin na nasa mabuti kayong kalagayan at malakas kayo palagi. Oo, malayo kayo ngayon sa amin, pero dito sa puso namin parang nandito kayo kasama namin araw-araw. Sana po magkaayos-ayos na ang dapat magkaayos at magkapatawaran na. Huwag kang mag-alala na nandito lang kami para sa'yo, lalo-lalo na itong makulit-ulong ako. Nandito pala Basta sa akin. lagi kong tandaan na nandito kami nagmamahal sa'yo. Salamat sa lahat na sana huwag kang magsawa sa amin. Mahal na mahal ka namin. I love you, Nanay. Happy birthday, Nay. Kunting tiis na lang po. Alagaan niyo po palagi sarili niyo, Nay. Mag-isa lang po kayo dyan. I love you, Nay. May supin ako. Wala kami andyan ka. At saka, ingat ka palagi dyan. Mag-love ka namin. Love you. Happy 50 birthday. Salamat. Ay nag-araw pa kami. Inararo na kami. Mabagis niya din. Wag kami ano? Si Papa Musalim. Ano ba, Pam? No, anto may pagamit si natin. Walang ako. So, very thankful agad ko sila. Nasuport ano na pagkapagis mo. So, happy birthday. 50 birthday. Gamit atin. Thank you. Hello, hey, happy birthday. Sana masaya sa birthday mo. Sana masaya sa tingnan mo dami tao. Kaya Kamagutan sakit ko Maria. kaya happy birthday. Kiss. I love you. I love you. I love you so much. Ayun, so lapit na lang po kaya dito yung mga relatives po niya. Kasi habang bubunutin po ni baby, hawakan po niyang dire-diretso po yung pera na lang. May sasabihin si Dian. Ayun, Dian, so Pagabunot akong dala. oo. So bago po mag-start yung paghila po ng money cake, ay hulaan niyo po muna kung magkano po yung nasa loob ng cake. At kung sino po yung makakahula ay may 100 pesos po. Live po. Live po. Sa ano lang po, sa live po. Online po. Comment po kayo sa live. Pwede na natin. Pwede ma'am. So mag-start natin. Sabihin mo na lang kung ano yung ano. Yung Sabihin mo sa kanila ulit sa akin. anong account yung panonoodan nila. Sa surprise mo, deliver ko po. Manood po kayo sa live ng Marlene Quezon Palabay po. Doon niyo po i-comment yung tamang sagot po dito sa bubunutin po ni baby. Doon niyo po i-comment. Okay, so simulan na natin. Malalaman nila kapag ano ba? Ito bunutin mo, okay? Tapos yung may lalabas kong pera, pwede pong dire-diretso na lang po. Okay, so... Oo. Ay, start na po tayo. 1, 2, 3. Sige na, baby. Test mo na. Ayun. Ayun, so po. Pag-ganon po tayo, pag-ganon. Lakasan kayo. Pwede mo lakasan yung music? Ayan. Baka naman pwedeng sumayaw. Hawakan yung pera. Ayan, diretso na tayo. Ayun.
Nasa labas na po yung pera. Oh, ayan po. Ngaba. Pinagot na may sakay ka mo. Lang ngaba po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mother. Happy birthday to you. Yun, napunta po kami dito sa labas. Sobrang haba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mother. Happy birthday to Ayan, sa picture. Ewan ko pa sa may-ari. Picture na po kayo dito. Grabe, ang dami. Kulang ata yung plastic bag, kailangan sa ako. Yun. Happy birthday ulit. Birthday po. Grabe, ang haba. Muna kayo. Haba. Ayan. So, kain na po kayo. Ayan, so, sige na lang po. Wait lang pa. Pwede natin kami. Ayan, so, dito po kayo. Pwede po bang sabihin nyo, happy 50th birthday. Jill Rooney. Ayan, sabay-sabay na lang tayo. Pwede po kayo na ito sa dito yung sound ko. Ayan, so sabay-sabay na lang po kayo. Happy birthday. Tapos kakain na po kami. G lang po, G. Happy birthday, G. Ayan. So, 1, 2, 3. Happy birthday! Ulit. 1, 2, 3. Happy birthday, G! Ano yung natin? Pagkatapos ng
One eternity later. Ready? Kainan na! Walang hawak ha! Walang hawak! Dan sa may tingting kahit saan ay pudal. Ingat yung ano! Ayan, nawala na yung mga madam. Nawala na yung mga Nalaglag! Disqualified! Natanggal! sige. Kainan na. Sige! Balansin niyo yung kamayan niyo! Mansanas niyo! Para hindi malaglag! Oh no! Lag! Sige, magtayin. Tagpulay ang pinto. Pinagkunayan niyo. Ayan. Laglag! Dahan-dahan lang. Ganyan. Nagtabon mo lang naman. Sige. Malapit na! Okay. Sige na. Konti na lang. Magsumama. Wag na! Hawakan! Lali! Okay na! Lumpas. Lumpas na dapat. Lunok! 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 Dahil manalaglag sila. May nalaglag pala sila. Ay, meron! Malit balot! Nalaglag. Panalo yung Gerald and partners. Oh, winner! Game na. Sige, game na. Round 1, 2, 3, go. Ready? 1, 2, go! Ang gana-gana na pinalang takaran. Walang yan ang panggaw. Okay. Ready. Itaas ang tumay ito. Get set. Ibaba. Hindi pwede! Subsul sastro! Hindi pwede! Ito nanalo! Kasi subsub siya istro. Pangalawa! Second ka lang natin. Pangalawa! Subsub siya istro. A few moments later. Ayan, so ang next nating palaro is Budots Dance. And syempre, kasama natin yung ating judges na magpipili kung sino yung pinakamagaling na si Ma'am Jackie. At kamukha niya si... Ay, wala.
tuloy-tuloy ang gana, Choy. DJ. Siguro na lang kasi walang partner yung isa. Kahit na kung walang partner, kahit wag na daw po wala kang DJ. Kami na ang buto, tao pastang dagat. Yung mga gustong magpudot dyan, punta na dito! Anak na! Nasaan na? Sipin mo lang, sipin mo lang. Ayan, may isa na tayong kasali dito si Sir. Banin ko din. Ano ba ang music natin? Bullets po, sir. Ayan, mukhang magaling si tatay. Andito na siya. Ayan, sino ba ang sasama, sir? Sige na, sama na po kayo. Halika! Halika na! Dalawa tayo! Ito po na. Ang galing ni sir. Sinanap po. Ay, sama na kayo. Samahan ko na siya. Sige na. Wala kayong prize. Sige na. Lapit ka sa mukha nila.
Ma'am Salva. So, prize is 300 pesos. May sinabigay ng prize. May sinabigay ng prize. A few moments later. Ayun, so dito na nga po nagtatapos yung pasurpresa po natin para kay Ma'am G. At yun na nga po, nakita ko po sa video na sobrang saya po yung karawan niya dahil marami na at sadya ay talagang pinagdasal po talaga niya yung karawan po niya ngayon. So please don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update ko kayo sa mga bagong video na i-upload na. And surprise! Happy birthday, Ma'am G! And Merry Christmas!